Nalilod yun. Ano na dyan, nalagwan? Hilak na pagka. Hindi, nalibot mo. Ano hilak-hilak mo pati rin dali. Mura na ko sa kadlaw ko na nga. Akong tubig, oh. Hilak ka dyan ko din. Hilak na pod. Tay? Yun! Tanaw sa video. Hi guys! Gana agahang buhok. Ya, sa kuha ni YouTube ni. Nawa. Kaya na magbulaw-bulaw na po ko dami ron. Uy, hala nice! Ha? Huwag lamdag lagi. Lamdag? Manali ato si Zaday. Shampoo rin ni si Zaday. Ha guys? Yee. Ha? Nipisag ang buhok lang. Gaan ba kuloy mong buhok? Oh, gamay ra nipis ra kay nang hawog. Katong kakuan lagi ka inday na shiny lagi ang buhok. Siya ni di Kaya bandit agad to ba sa ito? buhok. Di bandit to sa buhok eh. Biskot! Ginuang ang imo gubag tuno. Ay, ginoo ko. Ka? Tawag ko naman ba? Ka, tanda na din maklaro og kanang maugan na. Maugan na. Hi guys. Ay. Gusto na lang ito. Sama na ha. Naraghang bagong buhok. Uy, kari dali kay marag lamdag-lamdag na ah. Coffee, color. Hindi mo klaro kay kuan. Kay Ang siko ko sa buhok. ano man sa buhok. Tara guys. Hindi magkaro ng kamila. Ah, kanang to sa data. Tanaw si Coco sa imong buhok, be. Asa? Taas. Awin na lang niya niya. Ano ka ba dai? Ato lagi sundo lang. Nalis mo tanaw. Ano sa manita ko ano? Ano ka? Sa manita. Kan mo. Ito lang po sila. Ano tuloy ta guys? Ha? Wala na anak. Natay tingnan na. Nari na nakahambok na. Nasa na. Dito, din coffee na. Na, dagdag ka nila. Kamay. Coffee tinawag no. Wala lang yung nakuha ng puti. Palit na mo guys, di maglaganan pug nga na dai ka highlights na. Dara guys, palit na mo. Dali sampurado dali yan ara gud mo. 30 minutes. Dili pa tama ko, hindi pa tama ko nahatlog sa ko. 30 minutes dali na gid ko kayo. Uy ang itlog ka na ako sisig na din. Na. Kini na sa mo. Ang itlog kay itlog. Ano 30 minutes? Ako na mo. Ano na kaya? Isa ka na to. Diba? Isa ko. Coffee pa na isa dahil. Tanawa. Mapus na. Kasi yung ganyan na, nagbuka, naglamsa sa dikato. Wala ka. Sorry Saan mo na? Saan na yung shampoo na? Ang shampoo ko. Yung shampoo tayo tayo. Bako manigit ko, ito pagulit na ako. Hindi na may ito pagulit. Tapos sa coffee, tanawa isang mong na video. Sabi nga ako ng video ang gilid. Siguro katawa ko lang isa. Ay, Namangot ko. ay, Kalitas ginawa. May tapog na to. ay. At hindi ka miss pa rin. Dito, ha? Pero, hindi. Iba ko. Ay. Kaibaw na mo. Expired yung pagkasa na. Na may vlog na. Ayaw kakain. Ayaw. Ito. Basta to. Magagawa ito po na umma. Magagawa ka na umsa, dito po kung una-una. Hindi na ako pag-sige.
Wala idea, magsito ko na ako na sakit ba? Wala ka sakit Diyan, na. gusto na ni Kuko, nauna magkuatong kuat ka to. Ano ba na? Hapot mo ka rin. Sisig ba? Ikaw, una-una na ito kasi mo no. Ang, bakit okay na na? Ha? Bakit okay na? Ano? Kasi okay na. Ayan na, init ka sa to. Ada. Kailangan naman kayo ba? Na, Wala. frozen pa mo dito, gapa o. Matiti ay. Hindi na. Dito ka lang nyo. Ang mumok. Sa ba? Ano, kuha ka eh. Luto mo ko ano? Ano ba ito? Spoon and fork. Ano yung spoon and fork? Lahat hindi mo ng spoon. Plastic. No? Alin na. Kada. Tawag na ko ang oatmeal na sobra ni Rosa din. Nabusog ko ka. Wala. Nabusog yung kulo. Kasi bantay ni ko sa asdan. Oh. Ito sila. Sanay lang sila nila na. Pag yung test niya, Ano? natin niya bumila kung gano'n ba hindi ko pa napabayad yung pupunang kasa niya ako ka. Ganun ang tuloy. Oo mo. Dali na lang. Sisig na lang. Na, saan ka na? Ito ka na, dito mo kung gatang. Malamig na doon sisig na. Sinahan na lang siya. Palit lang kung sisip na oras na yung bawa. Hindi ko gano'n ang sisig na. Pero yung sisig na. Lamig lang eh. Ilawi lagi. Wala. Tanong na. Di ba yung tabog po? Naong mo na sa raboy ang sisig. Ito na. Lain din pagka basta dahil ako ginawa isip ko. Ay pagka wala na magsabaw. Naman sa lugaw di. Lugaw, nasabaw, ganun. Ganun ko dito. Ganun ko dito. Ay, ganun ko. Ano kasi? Nasa pekot na ano na. Hindi siya ganahan. Bata ko eh. Saan mo si Coco na sa una ng anak ito? Sa una, ganahan ko ito siya. Parang Kami na magmagkatiguan na. Kaya magkatay. Ang ganahan sa una, parang di na din daw. Matis na niya, maglibot na sa isda. Parang may taglang isda, di mo ka, katong isda dagbay na tanan. Buhat o put-put na. May datang nagdamok ng tag-agay ko. Isda, ubay tag 400 kilo, pagkabot kami ng kuha, ako lang nang kanilahit yung mga ako. Pisko to ay mau lagi. Nag-atang-atang na na. Isa iwan mo na eh. Awakin mo ang iput-put. So, Pagkong isda ang ipalit. Minapot May sabaw pa dun. So, ano nga yan? Dami kay. Dami. Itlog. Iwa na to. Ang mado na. Sige ba na ko? ano? Ako na may lang. Pare na may rabat mo dito. Pwede sa mga kong mga ito. Hindi mo katawin. Ah, dahil sa magkanino magkuan baka kuno mag Kansa.
Sa kay painom na ko ng tigwa nga ron na. Ligo ko ba Ano may na? vlog diha na. Ngay kamis. Paliting royal. Hoy, di pwede sige royal. Ah, Masuko ko siya mainom nga kung wabog na sa inyong baba. orange juice. Ang fresh ba? Nakuha? Kuha ba sa nila? Hmm. Nakuha ba? Hmm. Uy, inuos ko dahil. Bilip na dahil nidaan, binubog naman. Wow. Palit mo ko na yan sa meat shop. Kami sir dahil. Ha? Nino na siya pagkamuntag ko eh. Buntag, buntag. Uy, bao, buntag na. Kami sawit. Anis? Dili yata. Nataon. Pero tamis man ka. Kami sa daan ko ang naglis. Hindi naman yung nakapilitan ng lugkuan, hindi ka busog. Hmm? Hindi pwede ka, hindi ka busog. Pwede ka na tumusog ha? Kami sa waday si Jaday. Hmm? Tamis? Yan na sa kuan ng kay malata na. Hmm. Mali na rin kaon. Yan na, yung ako tubig. Ito mga palabi. Nain ba na ako? Ano kayo na? Hmm? Dahil mo taxi mong bayot. Wah, akin naman siya yun. Asa di siya nga accounting tax sa ako ah? Text siya ni mo. Huwag ka magtanaw dito sa account nga ni ka wa. Karon, dawa. Huwag man i-check, huwag man i-text. Oh. Text din ni mo. Wa nang tanar ako, di ba model dun ba siya? Isa din nang gaaday. Sige, sige, ikaw na ta. So, hindi mo mo. Wala, kaya wata. Na. Natuog pa na? Uy, nagtrabaho ko. Ano? Sisita. Hindi mas okay na sa inyo na ng trabaho na kung sa una, kung nagkatog. Ito, tanak na. Wala na siya magtrabaho. Ito magkalabik, kinsa mo. Bitaw, palabi sa na, ubos ka. Di ba, di makas mo. Nasa, hindi na. Sakto rin na lamig, tamis. Yan na, day. Dili, dili. Oh, ito sa na, A day. few moments later. Kana si Mim? Ay, Ilo pa bantay. Sila na lang. ano si Mim? Di ha pa? Ulo? Ano pa? Ah. Ay, yes. Kita ba ko? Busog. Ah, guys. Sa kaming bilis. Panawag ang buhok, guys. Nice kadyo. Money coffee. Pumok. Wasag kape.
Padong dami sa kwan guys, kundo nga ibalik dya ay. Masig napay ganan mo palit niya. Kali na ro. Uy, kato ko sa Naay 5.2. ko naay bayar si Inday sa among video. Karon mo to alas 3. Valor to. So, di na mo palit mga basig na pailaing ganahan. Nice kasong kundo ni Coco. Sa to na yung Winland. Winland Tower. Kasangin lang tao ya. Padong dami nga turon guys. Hindi na kami niyo. Ako ano? Ini? Pwede ka po na guys. Balik ka. Yan, mag-ahinti po ka. Ani ka jojo man eh. Asa? Naka nang bay balik dya. Ka jojo din eh. Ano, bili mga ko. Ah, oguma. Tambal sa uhaw-uhaw ko. Ayun nga. Sus. Lungkot banding. Kung yung gisod kay pa di maligtan. Nalipat na po. Puros na tayong nalipat. Buwang na. Yan ko diretso di. Ayun, di man. Magdab. Gagmay na magtungdad ko na Ah, masak sa na rin parking ang sa second floor. Dapat 4th floor ang parkingan na nani. Makadaog ko na ta. Ano ba? Okay, hindi na. Papaya ka. Dawat ka dai. Sa dai, dawat ako dai. Dai. Be. Ay, hindi na yan. Wala na, buwa ka mo. Ayas. Me. Nakay asahan na na? Awon sama na? Dadala sa taas? Karton? Eh, sabi ako, Be. Di na to? Di na to, inaw? Lalong. May naman ba? Ito man mag-video. Ay. Ay, bisa na. Yaan mo din. Tawo ka din ha? Malayo yun. Ano na dyan, lagwan? May lak na pagka. Hindi, naligo ko. Anong gilak-hilak mo pati rin dali. Marunong ako sa kaadlaw ko na nga. Akong tubig oh. Nakita ka dito sa din. Hilak na pod. Tay? Yun! Tanaw sa video. Pangita ko. Tingnan mo. Una-una kayo nagmasa. Dali ko. Abot na. Dali na. Ako. Ikan ko. Ayaw na! Kaya na? Ganda. Kuha na. Ito no. Ano siya nang kasuot yan? Ano siya na ako? Tigulit siya. May kondo niya. Bayan niya kung tayo. Kundutos. Hello. Welcome back.
Anilang daglagi na. O na, anak. Kay daga nagpangkuhang gamit. Okay guys, balik na po mi. Gamay-gamay na gamit. Kaya kuha. Dako na si Ja. Naluag. Dako na si Ja, no? Doon ko dagan nila butang-butang. Ay, nagpa-install sila ang glass. Kasi sawa ba? So, klaro naghangbok nga lami. Dari kay lami magsuga. Guys, ang buhok ko. Palit na mos negosyo na mo, ha? Im ha? Kay na ang buhok ko. Magkagwapa ni. Saan na? Ano man ni? Okay, guys. Luag-luag si Zanga. Manay lamisa de dari. Takuan. Lamay sa diyan. Guys, naibayar karon mga ni Dari. Guys. Yee. Narami sa bundok sa babaw. Naibayar din Dari guys mga rito. Narami sa 15th floor sa Windland. Kabuhi. Yung ako. Bugnaw kayo ng Guys, tabang taghipos dan ni Ron kay may buyer. Painting naman ang problema ani. ang telepainting akin eh. Ano man eh? Kini panita ni. Sila na ipaalaan na kung di na repainting naman ang problema, okay lain. Sa man ni ko naman ni idikit ka may day. Oh, sa man ni pintuan ni na. Ka, braga may ramay gusto. May dadon niyo. Ana, ana lang. Okay, ito yung tabang Ang dati din kung nagbuhat. Mabuhan lang na dyan sa. Ano lang daan? Mabuhan. Kamay ang bangan dari na. Kabangasan ana. Kami sa gang Sa basa ng sinasapok. Agkan eh, bilin na ne. Ref. Ay, ano tubig? Ano na kasi? Tambaw. Mabaw ko dyan. Maas na kaasa na nasa mabaw. Sa video. Ito yung reason. Mamay. Mamay. Anak. Ano ka? Alam na yun natin. Ano may gambaw peso? Coffee lang po. Ika na, ito na sa Yan, lako na si Ja. Kayo anay kuan gamit. Mabuhat ka na ito. Samay na. Miss. Smart die? Ama na, saan ni? Katong nang dito sikas. Kami magipasod na lang mga kaanta. Kani? Guys, ang ukab day may dari sa kuan. Na kabinet. Naida kang sud para mas tikas kabinet na. Uy, mga Na mga bedsheet ay mga bedsheet. Ay na lang na iso. Plastic man, naka-plastic na. Kapras yung na na. Kung ano yung problema kaya hindi ka magaw. Kami habo? Ay, Pamon sa katris. isa na lagay kami doon. Nanay buyer guys, singular. Ulan. Ay, nandun pa. Bilin si Mami.
init. Oopsie. Sabi, oh,